12隻，有兩三隻大隻啲咯，啊，有兩三隻特別大啲嘅，咁其他啲普普通通啦，兩隻手指。我都以為係㗎，個主員。咁咪用隻汁點喺鹹下嗰啲汁，你鹹得㗎嘛，咁就落翻啲鹽啊，落少少嘢咯。你Salamat po sa dalaw sa aking live. Hula-hula na po. Mainit po kasi dito sa ating tambayan. Shoutout sa'yo, Ma'am Maharlika, Pilipinas.揾我家姐先，有家姐有細妹最好。係啊，你家姐有阿哥有家姐。你忍住先嚟啊！我家姐咧喺正門入去嗰幾張凳嗰度老地方，唉，你老地方我唔係，我叫你嚟醫佢。嗰時同阿郭生啊，周圍咧。嗰來咗幾個鐘頭，反完之後喺度睇手機。係啊，而家翻到中國嚟。嗰次個月餅未食晒，仲有個未，點解翻去全食埋佢？係啦，係啦，嗰次兩個。兩個啊！我送咗呢個朋友。唉，係咁啊，拜拜啊！Kakana. Ilang po lahat ng bola. Yung bola nasa loob. Mr. Angel, ilan?
Ayaw mo. Kaya nga hula. Hulaan mo. Ayun sinasabing hula, ma'am. Hula. Pag nahulaan mo. Dapat kagabi binilang mo na. Yung nagpapalaro ako ng aso na hulaan mo. Hulaan mo din yan. Nabilang ko. Nabilang ko nga yan. Nalinisan ko. Once a week ko nililinisan yan. Hula-hula lang ba, Ma'am Star? Kasi kung ilan po lahat yung bola. Yung sa thumbnail po. Sabihin ko sa GC ang makakahula. Wala pa nakahula. Wala pa rin, Ma'am Star. May butal. Clue, may butal. O, binabasa ko ay. Yung sagot mo, 500, 300, 200, 110 kay Ma'am Amor. Wala. Wala pa rin. Mababa, Ma'am Amor. Taasan mo. Malapit na, Ma'am Star. Malapit na.
May pangkape ka na, malapit na. Nag 1, 2, 3 na siya. Taasan mo, Mamparas. Ayan. Malapit na yung sagot mo, Ma'am Star. Taasan mo, Ma'am Amor. Taasan mo pa, Ma'am Amor. Wala, grabe. Dami niya na, 3,000. Hindi ko kaya linisan yan. Taasan mo. Malapit na kanina. Bumaba. Pataas pa baba naman si Ma'am Star. Taasan mo pang konti, Ma'am Amor. Malapit na. Konti na lang. Konti na lang, magkakape na si Ma'am Star. Konti na lang, Ma'am Star, magkakape ka na. Wala pa. Nakatambay kaya ako. Wala pa, ma'am. Wala pa nanalo. Wala pa. Wala pa naman ah. Pataas. Taasan mo. Taasan mo, Ma'am Star. Huwag ka lang magpantut. Basta may butal. Malapit na, Ma'am Amor. Salamat po sa dalaw, Ma'am Julieta. Malapit na. Konti na lang, Ma'am Star.
Sino kaya sa kay Ma'am Amor at Ma'am Esther mananalo? Ba't ayaw mo taasan? Ah, 16 minutes pa lang. Ubusin natin yung isang oras. Ate na lang kayo, hindi dapat isa lang mananalo. Ma'am Amor, hati na lang daw kayo. Malapit na. Si Ma'am Amor, konti na lang. Hindi, nagkambay mo din sa kanto agrere. Malapit na. Konti na lang. Hati na lang daw kayo, ma'am. Plus 100 ka, Ma'am Amor. Oh, may clue ka na.哦，我行翻去踩單車嗰度，你洗手間啊？好啊，好啊，好啊，拜拜。Talo si Ma'am Esther, wala na. Sige po, sige. Sige lang. Sige lang po. Busin ko to isang oras. O, hati na lang daw kayo ni Ma'am Amor. Ano ba maitang ang time niya? Wala pa, ma'am. Wala pa. Wala pa nanalo. Mataas masyado, Ma'am Esther. Babaan mo. Malapit na si Ma'am Amor. Malapit na.
Magkape ka muna, Ma'am Esther, para mahulaan mo. Wala na. Lahat na ng number yan. Line of 4. O, may clue ulit. Tapos may butal. Yung aso, bilis-bilis mo makahula, Ma'am Esther, ha? Kaasan mo, Ma'am Amor. Congrats, Ma'am Esther. May nanalo na. May nanalo na. Tapos na. Congrats. Congrats, Ma'am Esther. 496. 496 po. Kinagat kasi ng alaga ko yung 4. 500 dati yan. Salamat po. Next Sunday ulit.